Wala pa dumating kahit isa. Pero ang daming dumadaan mga idol, no? Anong daming mga dumadaan. Idol, no? May first bird tayo mga idol. Ito na, may first bird tayo mga idol, no? 9:29 mga Lodi. Tawagin mo, JB. Ayun, di natin napansin na biglaan na lang na bumulusok mga idol, no? Mga idol na sa mapagpalang gabi mga idol. Ano nga dito tayo sa loading station ng EPSA mga idol. At yun na first lap derby na nga mga idol. At yung pinaka ininihintay ng lahat. At ito no, Bawang La Union mga idol, no? Nasa 153 kilometer air distance mga idol, no? Sa Bawang La Union, tapos sa punta sa lap natin. At yun na nga, napakaraming makalapad dito ngayon mga idol. At yun na, apat pa rin yung natin mga idol. Apat pa rin yung warrior na isasakay natin ngayon. At yun, siyempre sa lahat ng mga kalapad isa nandito ngayon, no? Mega shoutout sa inyo, no? At sana lahat tayo makapagpawi sa linggo mga idol. Alright, so ito, excited din ako mga idol, no? Excited na, napaka-excited talaga magabang ng linggo. Yun na, ano, so cancel lahat ng lakad mga lodi, no? At yun na, siyempre, no, Birds Lop, yun, mega shoutout sa itol, no? At siyempre, Pogs Lop, mega shoutout. At yun na, ano, sa lahat ng mga kalapad isa nandito ngayon, mega shoutout sa inyo, no? Ito, labasan ng pera mga idol. Medyo masakit na mga idol, no? At yung ano, apat ka lang yung warrior natin mga idol, pero masakit pa rin sa bulsa yan mga lodi. Pero okay lang mga idol, kasi itong ano, nag-enjoy naman tayo, no? So enjoy na lang natin yung ano, yung habit natin, no, mga lodi, no? At syempre, yun, syempre magkakarga tayo mga idol kasi nakapila na tayo, no? Siyempre tayo mga idol, papatari tayo mga idol, no? Ito, apat pa rin ito mga idol, no? At yun, syempre, no, mega shoutout sa ano, sa mga poging coordinator natin dito sa ano, sa loading station ng EPSA, no? At yun, yan sa linggo, no? Ito, magsasalpukan ito mga idol, no? BBCM, BBC Cavite, Laguna, tapos Manila mga idol, no? Ito, Pampanga. Alright, so napakarami nang i-release sa linggo mga lodi, no? Ayun na mga idol, na. So itong mga warrior natin mga idol na isa, no? Kompleto na ito mga idol, no? Pinakain natin ito na sarili ng tae mga idol, no? Diyan, siyempre na super kanal mga idol. Napakaangas na itong mga ito, no? Speed 1.3 Speed 600 Speed 400 mga idol. Andito lahat mga idol. Ito yung mga warrior natin na walang alaga, no? Makakain na sila sa loob mga idol. So okay na, no? Vitamins lang. So tara, mapatari tayo. Soy! Napakaisa ng mga kapakbay. Papatari tayo mga lodi. Malinisan. Ano na kapatid ba yun? Alright, so tatalpak na natin ito. Wala po yun, Magkano? Ito mga kalabato yan.
Shout out. Birthday, Nanay Mola. Baby Mola. Happy birthday! Happy birthday kay Nonoy Mola. Red na red. Baby Mola mga idol. Gusto na rin ito kahit 216. 1883. 6. Okay. Ako pa yung puta. Siya na naman talaga siya. Pagtanong ko piyan. Okay, Kat! Pagtanong ko piyan. Oh! Alright mga idol. So last one mga idol na. Alright mga idol, mega shoutout mga idol sa mga kalapatis natin mga idol sa bandang dulo mga idol no. Ay, ito na parang yan ang tablo. Magkano lahat sa ano? Interview ko. Naging lang niya ako sa minti. Ihabol mo. Thank you. Di pa check ko lang yung patibayan ko. Ito yung patibayan ko lang. Isa patibayan ko. Bali pang 1.5 sa patibayan ko. Tapos isa pa sayang nga ng kahit ko. Kung bali 1.5 ka. Nagkamali. Bukod para sa PH eh. Oh, ito yung Saan yun, no? ito wala na to. Ay, wala yan, wala yan. Ito yung lugar natin. Ay, go. Ako na mag-uwi. Uy, ali isang daan na lang. Ito na pala yung wala. Doon yung lumalapan yung malak. Yung PH yes. Ay, clean na po ba sabi niya? Right mga idol. 1.4 tapos 100. Thank you. Alright na mga idol na. Sa'yo na ano ata. Yung mga idol natin doon sa gilid mga idol na. Sa dulo mga idol na yun. Mega shoutout mga kalapatids. No, siyempre na. Siyempre na ata. Sa mga kalapatids na good luck sa linggo mga idol no. Abangan tayo. No. Ito muna ano, ito tunay na bakbakan sa kalawakan mga idol sa linggo mga idol. Yun ang ano. Wala mo na magtatrabaho. Lahat ng lakad. Yung magmamaksim dyan. Tigil nyo muna yan. Mag-aabang tayo mga idol. So mga idol, hanggang dito na ito mga idol. Siyempre na sa linggo. Bye-bye. 2,000 years later. Kumusta mga kukoy? Yun nga mga idol, sa magandang lalaki. Kipokusan yung lahat. Sino nakikita naman tayo muli mga idol.
At yun mga idol na, yan. Nag-release na yung BBC mga idol na sa Bawang La Union. Yan na, Bawang La Union mga idol. Medyo malayo nga ito mga idol na nasa 153 km air distance mga idol na. At yun, aabangan natin yung warrior natin ngayon mga idol. At pauwi na sila lahat ngayon mga idol na. At yung mga idol na nag-release ng 705 from Bawang La Union. At yung mga idol na sa speed na 13 is mga idol 902. Yun nga mga idol na napakaraming ibon na ngayon mga idol na. Mga nagkukumahos pauwi mga idol sa kanilang loob mga idol na. Yun na syempre na BBC Manila, BBC Pampanga, BBC Cavite, BBC Laguna. Yun nga mga idol na magsasalpukan yung mga warrior ngayon mga idol. At yun, napaka-excite talaga mga idol. At sana lang na umuwi yung warrior natin. Hindi sana, talagang uwi at uwi mga idol. Dahil may baong mga idol. May baong mga pera yun mga idol. Kung mawala man sila mga idol na magkukommute na lang sila mga lodi. No? At syempre na, yun sa mga magpapashoutout dyan mga idol. Syempre na comment down below. No? At sa next video gagawa natin ng shoutout dyan. Yun na, Alburolap mga idol. No? Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, nakapag-follow sa akin dyan. No? Please naman napasupport sa Muntikon channel. Yun na mga idol, Alburolap mga idol. No? Sa YouTube channel natin, Alburolap. Tapos sa Facebook page natin, no? Alburolap, yun ang at no, please naman mga idol na pa-support naman mga idol at na-appreciate ko talaga na-appreciate ko yung mga idol, yung pag-support nyo sa Muntikon channel no, dyan, sa mga walang sawang nanonood sa Muntikon channel dyan, maraming salamat mga lodi, mga idol no, dyan, salute mga idol no, yun ang Sunday morning mga idol no, eto no, at time to abang yun, napakasarap mag-abang ngayon no. At yun syempre cancel lahat ng lakad natin mga lodi. No, wala tayo, di mo tayo alis mga idol natin. Meron na nga tayo meron na mga nagpapasundo sa atin yung nagsabing Maxim daw ako, hindi po ako Maxim. Alright, may mga nagpapasundo na sa akin ngayon, may mga nagchat na sa akin ngayon pero yun, may ka-cancel muna natin sila dahil sa nga napaka-importante ng Sunday na to no. Napaka-importante ng laban na to no. So apat yung i-clock natin mga idol no. Meron tayo naka F2, F3 mga idol no. So ayun na nga, at di natin alam kung sino mauna sa ibon natin yun, sa mga warrior natin yun mga idol no. At sana lang mga idol no, yung apat natin mga idol no, magsabay-sabay sila ngayon mga idol. Alright, so yun, good luck sa lahat ng mga kalapatids dyan no, sa lahat ng mga kalapatids dyan. At ito nga mga idol no, so time check tayo mga idol, time check. So yun nga mga idol no, ayan, oras is 9:15 mga idol no, 9:15 na nga mga idol. At yun, sa speed na 13 mga idol, sa speed na 13 mga idol is 9:02. Ayun mga idol, so check nyo na lang mga idol na, ayan, 9:02. Nakikita nyo ba mga idol, parang baliktad nyo mga idol na. Yan 9:02 sa 13, sa 12 naman is 9:12, sa 1,000 naman is 9:38, at sa 900 is 9:55. So 800 is 9:16. Sa 700, yun nga mga idol, cut off mga idol no. Cut off is 9:43. You know mga idol, kahit bagal-bagalan na lang nila mga idol yung pag-uwi ng mga baratang warrior natin is na masayang-masaya pa rin tayo mga idol, makapag-clock lang tayo mga idol, dumating lang sila sa first lap. Tapos syempre sa second lap magkita-kits pa rin tayo. Alright no, so yun nga yun, abangan tayo mga lodi. Alright, so time check tayo mga idol 9:17. Alright, 9:17 mga idol natin ito mga idol 9:17 is nandito na tayo sa ngayon mga idol na road to 1-1 na tayo ngayon mga idol no. Papunta tayo sa 9:24 mga idol no. Sa 1-1 yung speed mga idol no. At sana lang mga idol na bago mag 9:24 mga idol, mayroon na tayong warrior na dumating no. At yun, napakaganda naman ng panahon mga idol no. So sa north mga idol is napakaganda ng panahon. So south din naman mga idol is napakaganda rin mga idol no. At yun, sana lang magandang uwian ng mga warrior natin ngayon. At yun nga mga idol, kung nakikita nyo ito mga idol, ito nagkukumahos itong mga idol, galing to sa mga idol, galing to sa laban mga idol no. Yun nga mga idol no, so nagmamadali itong mga ito no. At yun nga, baka ma-surprise tayo ngayon no, yung warrior natin, baka biglaan dumating na lang mga idol no. At yung nga, aabangan natin to, sana maklak natin na maayos mga lodi. So yun nga mga idol no, time check tayo mga idol, 9:27 mga idol no, 9:27. So dito mga idol no, is 9:24. So pa road to tayo mga idol, road to 1,000 tayo mga lodi no. Pa 9:38 tayo mga idol. Alright, so wala pa tayong warrior mga lodi. Wala pa tayong mga warrior no. Wala pa dumating kahit isa. Pero ang daming dumadaan mga idol no. Ang daming mga dumadaan. Idol oh, may first bird tayo mga idol. Ito na, may first bird tayo mga idol no. 9:29 mga lodi. Tawagin mo JB. Ayun, di natin napansin na biglaan na lang bumulusok mga idol no.
Napakaangas talaga nitong ano natin, itong warrior natin na to, no? Alright, first bird tayo mga idol. 9:29 mga idol, no? 9:29 mga idol. Alright, so first bird natin, ikaklak natin ito mga lodi, no? 9:29. So nasa ano pa to, nasa 1,000 plus mga idol speed nito, no? So yun na, ikaklak natin mga idol. Chill-chill lang tayo mga idol, simple-simple lang natin ito, no? Huwag nating bilisan, baka mausog tayo mga idol. Mga idol, ito ba? May isang warrior pa tayo, no? May isang ano pa tayo dito ngayon. Alright, so yun na nga. 9:33 mga idol, no? Yan, lag mga idol, naglag tayo mga idol, no? Lag yung warrior natin. Yan na mga idol. Tumambay mga idol, tumambay, no? Alright, so tumambay. Oh my god, mga idol, yung ibong ko mga idol na ayaw bumaba. Yan na JB, yan na. Yan na. Umalis ka na dyan, bigyan mo pagkain. Sino mga idol na, ito na mga idol. Ito na siya. Yan na. So, alright, so ito na, kaklak natin mga idol, ang pangalawa natin mga idol. Nakakaso nga lang mga idol, lag tayo lagi mga idol, no? Ito yung pangalawang ibon natin. Dito na. Good. Dito na, bibimola mga idol, dito na mga idol, no? So time check tayo mga idol. Yun, 9:38 mga idol. Dandan. Lapitan mo. Dahil huwag ka masyadong lumapit din naman, bilis Day. Itaas mo lang kamay mo, itaas mo lang. Alright, sino nga? Pasok. Alright, so bibimola mga idol na. So lag tayo mga idol, lag lahat mga idol. Pasok. Bibimola mga idol, dito na mga idol, no? So ay kulang na lang tayo ng isa mga idol. Kulang tayo na isa, no?